Siam nim la is ekama Koram nim la shans kut besi Skubik listan til musirilio Bantios na kwe at bago Pasyalim laku sila Shakila kaku presineto
Ba't yung sere? Lahir sa akin, sa is. Gusto ko sinikay sa ilits ko. Tapos kawan niya kagwa kay Kristo. Nikis kagwila lito sa laypapan. Seka kay Ton, sa laypahel. Nikato siya sa kakwi sa lay sa kilal. Wasun na nawa pinchon. Aris sa rujikot. Jalak aruta agwi. Jalak aruta agwami. Jalak aruta siyake. Pero malupta kachon. Kung hindi kakakawa kachon, ikili kawa Diyos. Kanak ng Diyos ere. Diyos ikanak erik eh. O kanda siya.